pastol ng sarap. Kailangan nila na kita lang ba? Lasin paulang ko yung kailangan yung sarap ng mga kapatid. Nagkakan proses ang Pilipinas. Kama sa asin ka na huevo mga kuputa. Kami pa kupang nagkay biya ay nabisawas. Ang asasura natin sa masina. Asasura ng pakastol ng sarap. Kaya sawas, may pitang na ulepaw at niya sa wasin. Asasura na lang. Ulepaw may pitang. Ulep kayo apa? Tapos ng sarap. Apa? Umbulan isimnya sawas-sawas sangkot. Kariyaw. Isnakat ada tinggal sarang kawas na poson sises macam proyek bacakan katasin apa kawas poson kawas na kamera na sises Christ in bagian o kapayata kupuran coach Milano nipo elas katawa apa Yaman man ayan esa yang mensarap ni aninale. Lamaram may pa. Lamaram en buya taka lokaya. En nela in makitin aramas maraimen. When maran kila buya na melal na pung taka naparos mawang sa paros. Pangat na sawas pa iba kao ay kamera la pa sa siwa watak pemeter ka pruebo ya kailangan komasyon may kamera la namin sarap ya chico sa si rano sa siyo kana yan utan mau pangay pa wansi kailangan